ko, bawat patos. Ang saya-saya! Ngunyan pong taon ako diking sa Barangay Niño Jesus para po magpasalamat. Siyempre po, in our own little way, may daraman po kami sa Indo na bagas para po makatabang sa inyong pang-urual daw na pangangaipo. Ang tuyo po, dahil po nagparauran in the past months at ngunyan po nagtugan naman sa bulkan. Sigurado po ako na naapektaran ka mo sa mga pananaming doon sa inyong mga pamilya. Kaya po, yaon kami, ang Office of the Vice Governor. Pasasalamat ng barangay na may community caravan po ang samo na Vice Governor Daygo para po sa mga nagkaisang kababayan ng barangay ng Mrs. Salamat po sa ayuda. Dakulang pasalamat mi sa iya. Narunong kami dahil kami nga pinabayaan. Kaya dakulang pasalamat mi digde. Kami mga taga-barangay ni Jesus. Papasalamat kami. Binisita kami. Dididay ko. Bagong luto, mainiton. Taod-taod na mo na kita baragas baga. Bake na mo na. Si Ramon po. Salamat sa Barangay Niño Jesus. Thank you sa giraray sa mga pasyaron po nito.